So guys, welcome back to my channel, and for this vlog, we'll be having a mukbang, pero sasamahan natin ng question and answer with my friend Rania. And so this is my first vlog for this year. As a small YouTuber, siguro mahalaga na makilala niyo pa ako. Ah, para, ayun, syempre, kinakareer ko naman yung pag-vlog. So, what do we have here? So, we have palabok. Meron tayong French fries. Tayong Jolly Hot Dog. Bigyan tayo mabuksan. Meron tayong Jolly Hot Dog. Tulungan. Ay, sorry. Jolly Spaghetti. Meron tayong burger steak. And of course, meron tayong Jollibee Chicken Joy. Meron tayong Chicken Joy. Meron siyang two flavor, which is the original and the spicy. So, without further ado, let's start. So, by the way, I asked you guys nga pala na mag-send na questions sa IG. And, ayun, may mga napili ako and meron din kaming sinearch sa internet na questions na siguro makakatulong. Hindi ko mabasa. From group Nico. So, From Nico. What is your greatest achievement in life? greatest achievement? Ewan ko, so far wala pa naman. Pero, I'm looking forward for that, na magkaroon ng great achievement. Yeah. From Arnold. ano yung plano mo this 2020? Ano ko this 2020? Magka-college na ako. Siyempre, yun, focus sa academics kasi siyempre, college na nga, parang yun na yung pinaka, main point mo. I mean, parang, yun na yung huli, and parang future mo na yung nakasalalay mo. I mean, future na yung nakasalalay. So, kailangan talaga mag-focus. Galing sa akin. Saan mo balak mag-college? So far, not sure pa kasi wala pa kasi doon kung saan ako papasa eh. Pero ay, Nag-exam ka na? nag-exam na ako. Nag-entrance exam ako sa UST. Hopefully, mapasa ko. And magta-try din ako sa PUP and sa FEU and sa BSU. From Jasmine Lane. Sabi niya, meron po ba kayong story about sa iPhone? Actually, Ano dito? hindi siya eyebag. Ano siya, parang birthmark, ganun. Parang siguro parang siyang dimples na bulok. Bago. May tumaalog yung pusa mo. So yun, hindi siya eyebag, ano lang siya, parang inborn na line. Ito kasi yung eyebags ko. Ito, linya lang yan na parang Pinalmot. Natanong ko ba yung course na yan? Kulay? ano? Ano sabi? Ano po yung inspiration niya sa pag-vlog? Inspiration sa pag-vlog. Kasi nung una talaga, yung pag-vlog, parang lang, parang ginagawa ko lang siya for the fun. I mean, wala lang, parang ma-document yung gala, gano'n. Pero wala sa mindset ko yung parang sumikat, gano'n. Pero now, parang, I have these thoughts na parang gusto ko nang maging successful vlogger, and so na ituloy. Siguro yung inspiration ko sa pag-vlog, maging successful, gano'n. Dun like, personal, into life. Ang hirap na Siguro hindi naman mahirap magmahal kasi wala ka naman dapat gawin para magmahal. Kung saan mo mararamdaman yan, kung saan darating. Woo! talaga. Ito naman eh. Hindi namin sure kung maubos namin ito. Hindi ka lang libaw? Yeah. Ano sabi? Naalala mo pa ba ako pula? Si Libaw kasi si Nicole, ano siya, parang kuya-kuyahan niya ako sa lako. Nagpa-volleyball din siya. Anong tanong na?
na-try ko. Wala, dito yung nakapagpaad ng gravy. What's your favorite person in the world? World talaga. Siguro yung grandmother ko. Kasi sobrang wala, favorite ko lang na lagi kami nagkakausap ganun pag late night talk ganun. Lagi kasi kaming naiiwan sa sala mga around around mga 12 ng madaling araw. Tapos sobrang ganda ng usapan. And parang grabe yung comfort na nakukuha ko sa kanya. So ayun. What female celebrity do you wish was your sister? I don't know kung considered as celebrity yung vloggers. Pero it would be Para sa akin ako. it would be Ray. Ray Herman. Ako Kasi din. ewan ko, sobrang crush ko siya. Happy crush, gano'n. Sobrang matalino, Ako gano'n. talino, babae. Bait. Sobrang nakaka-turn on yung pagkamabait niya, no. Kahit knowing na kahit ang yaman-yaman niya na gano'n, sobrang down to earth niya. So, ayun. Though, kahit naman mayaman ka, wala ka namang karapatan na manapak lang, diba? Diba? Kaya ikaw, Hoy, ito nga yun eh. baka mayaman. Na question. What do you want to do when you grow up? When I grow up, siguro mabigyan ng siyempre lahat naman tayo, parang mabigyan ng return lahat ng sacrifices ng parents. Favorite? Favorite movie? Wala, ano ba favorite movie ko? Hindi, Manari, na lang. Anong genre? Parang gano'n, anong genre? Romantic, thriller, action. Thriller. Kasi so yung yung suspense. Yun. Are you named after it? Manari, nakapangalan. I was named after my grandmother's name. Pangalan niya kasi Andrea. Sinunod siya, which is Andy. Grabe, taga-tanong nga pala ako nito. Hinayupak ka. Kaya sa spaghetti. Gusto ko hindi hinahalin ito. Oo. Safe. Pero ko lang konti. What is your favorite way to pass time? Ay, favorite ko talaga manood ng vlogs. Like pag pag kumakain, gano'n. Nag-vlog. Lagi ako nanonood ng vlogs. Nilalapag ko sa lamesa. Gano'n. Pagka ganun, movie or series? Hindi, vlogs. What was your least favorite subject? Math. Tinatanong pa ba yan? Nasaan ko kaya? Ikaw ba? Math. Siyempre. Ano kaya? Kaya ako nag-UMC. Para lumayo sa math. Hindi na ba nagmamatrix? Hindi. Basic math. I mean, hindi sobrang hirap. Gen math lang na statistics. Are you a dog person or a cat person? Hindi ako parehas yun. Parang, Pero may aso cat kami. person ka? No. Okay. Aso okay pa kasi may aso kami and love ko naman yung aso namin. Oy, wag! Yung aso nakadepende. Pero cat, kahit anong cat yan, kahit worth 1 million na cat pa yan. No. Ewan ko ang weird pero huwag niyo ako i-bash. Who is the first person you call when you something exciting happens? Si Robin. Kasi wala, siya madalas ko talagang kausap. And syempre, siya din yung parang pinaka-close ko. Horrible na. Siya din. Si either si Robin or si Camille. Si Camille, pag may mga masarap pagsabihan sa ganyan kasi trustworthy yan. Unlike, May grabe ka sa akin. bulta ako pinagkakalit niyo yung mga Alin? car. What is your idea of special time? Mahilig talaga ako sa deep talks. So yun, pag may na-open na gano'n na pag-uusapan, sobrang na-enjoy ko yun. Like, ayoko pa matapos yun. What is at the top of your bucket? Go to Dubai and mag-skydiving doon. Uwe? Ewan, simula bata, lagi ako nanonood ng mga videos ng nag-skydiving sa Dubai. Kasi parang may coverage sila pag nagano'n ka. Kasi ang mahal. What is something you are gifted? Ata na to yung parang gifted na talent.
I don't know. Ikaw, sa tingin mo, ano ba yung talent mo? Singing. Madalas kasi siyang kumanta. Yun na ba? Kala ko magaling, madalas pala. Hindi. Tsaka magaling din siya kumanta. May cover ka nga na ano, yung kay Shawn Mendes. Kaboses mo siya doon. Uy! Yung Ang nga. tato. Wala. Kailangan talaga. Idol ko yun eh. Plastic. Hindi, totoo nga kaya. Totoo nga. What is the best compliment you have ever received? Ayun. Kaboses mo siya. Kabals ko Sean Mendes. Kaya natin palabok. Ito yung gusto ko kanina. What is the first thing you do when you get Poop. Yun talaga. Mati, pag uwi ko parang kahit di naman ako nagaganon, nafe-feel ko siya. What is the one item you can't live home without? Watch. Alright. Feeling ko nakaubad ako. Walang ganun. What was the first concert you attended? Ling. Where? Ikaw. Ano nga? Panahon ng Lini, pan din siya ng Lini. Share lang namin. Share ko lang. Lady Ikaw, din. pala Sa din. Araneta. Kasi ano, di ba nanood Sa kayo? Araneta. Nanood din ako nun. Kasi Pero hindi hindi kami pa kami- parehas nun din. tsaka hindi Tsaka pa kami- magkakilala. Friend ko. Ano yun? 2017? Ah. Grade 10 ako nun eh. Have you read any of the Harry Potter, Hunger Games, or Twilight series? Which one is your favorite? Hindi ko nabasa pero Napanood. napanood ko. Except yung Twilight. And yung Hunger Games, nabasa ko siya. Favorite ko yung Hunger Games talaga. As in, yung movie niya sa Netflix, lagi ko siyang inuulit-ulit. Or may times na feel ko lang panoorin yung scene na to, ganun. I-forward ko dun. Tapos papanoorin. Harry Potter kasi ako eh. Wala talaga. Siya, na Pagkabata ko. Potterhead. Nanonood ako dati ng ano. Napanood ko lahat yun. Napanood ko lahat kasi yung papa ko, ano, Potterhead. oo, tapos Okay. kada ilalabas siya sa scene, binibit-bit na kami. So, napapanood ko, no choice eh. Pero, I find it interesting naman. Ganda naman talaga. Ganun yung ano, ganun naman yung gusto ko. Pero, mas na-appreciate yung Hunger Games. Doon magkaiba naman sila eh. Okay ba nga? Alam ba? I mean, parang, What scares you about gaming? priorities. I hate priorities talaga. Responsibilities pa. Tama niya. Isa lang. Kaya ako nun, parang nape-pressure ako. Pag may inaasa sa akin, gano'n. Lagi ako nape-pressure talaga. As in, malalang pressure. Paano yung friend? Gano'n. Patula. Matakam kayo. What's your dream vacation? New York. Saka Dubai. And, Palawan. Ako Bali. Share ko lang. Hindi. Ano saan doon? Oh, Indonesia. Wala. Wala ako mali. Kunti ka na ako kaya. What sport do you play? Volleyball. Volleyball player din pala siya. That's not. First injury you had ever had? Ankle. Ay! Hindi siya. Kapilok. Train lang, ankle. Okay. You spend all your money on something. No. Sobrang kuripot ng tao sa akin. Yun ang nilibre yan. Ngayon, nilibre kita. Ayun na. Ngayon lang. Uy, nilibre kita dati. Yummy sa. Kaya mo ha. Who is your favorite actor? Si Kate and John. Kasi, siya yung favorite ko na character sa Stranger Things. Ang dami ring, sobrang adorable niya ganun. Kumakanta rin siya, di ba? Who is your favorite actor? Bella Padilla. Wala, parang sobrang anong term dun? Sobrang intellectual ng mga niya, movies niya, and nadi-deliver niya yun na maayos. Favorite food? I have two favorites. 3 pala actually. Pancakes, burgers, Yaman mo na. pizza, Ano? carbohydrates. Nakakataba. Parang payat ka. Are you scared of heights? No. Yun na nga mag-skydive. Are you a fan of any sports team? Leo.
Fan ka rin na Ateneo, di ba? Gaya-gaya, yan idol ako. Fucker. Are you a good cook? Ay, okay ako sa pagluluto. Kasi, may mga times na wait lang. Itlog. Wait, pinagluluto ko sila Camille, yung mga friends ko. Sila Mariel. Sabi nila, sarap daw. And parang magaling ako sa pag-imbento ng mga foods. Tapos, gusto naman ng mga kumakain. What is the most embarrassing moment? Hindi ko ba nasasabi? Yuck! Ayan, embarrassing moment. Ayun, yun na yun. Are you a morning person or night? Hindi ako morning person, pero kung papagisingin mo ako na maaga, gigising ako na maaga. Pero kung wala namang rason para gumising na maaga, hindi ako gigising. And yes, I'm a night owl person. As in, kahit may pasok, yung normal tulog ko is 1 a.m. ganun. Puyat pa siya. Kasi pag pagod ako, parang hirap ako matulog. Favorite genre sa music? Indie music gusto ko. Stan 88 Rise. From Genie. Jenny. Jenny. Greatest lesson learned. Dapat important talaga na center natin si Lord sa lahat. Ayun. This year kasi mas lumakas yung faith ko kay Lord. Yet, dumating yung point na nalalayo na naman yan. And nakita ko yung difference ng nandiyan si Lord sa puso mo sa wala. And sobrang bigat sa feeling pag hindi mo siya kasama. I mean, He's with you pero ikaw hindi. Yung greatest lesson. Ko alam pero na-realize ko na hindi lahat ng masaya tama. Yung porkat masaya ka, Actually, tama. Realize ko na iba yung masaya sa na nakakabuti. You have a point. what is good about how you are living your life right now? Siguro, sobrang thankful na ako na nandyan yung family ko and buhay pa sila ganun. I mean, doon na tayo sa reality and nandyan pa, meron pa akong mga friends na kayang i-overcome yung kung sino ako, ganun, kung ano yung gali ko, ganun, kung ano yung mga downsides ko, ganun. Thankful ako na patuloy pa rin na may dumarating na blessings. Ako man. Thankful din ako na maraming nangyari na nag-iwan talaga ng lessons and yung experiences kasi na yun, parang nadadala ko siya. Pag may panibagong problema, parang hindi na siya nagiging bago sa akin and na-apply ko yung mga natutunan ko sa experience na yun. Ikaw? Wala ka namang kwenta eh. So, ayun. That's all for this vlog and sana na-enjoy and mas nakilala niyo pa ako and sana support niyo pa ako sa pag-vlog and syempre don't forget to subscribe and hit the like button. Bye-bye!